Yes, hi Day. Ay, wala focus. Hi mga Day Dodong. So, welcome back to my channel mga Day. Try lang. So, for today's video, panibagong kabuang, panibagong video na po, no? So, for today's video is going to be a makeup tutorial. Charline. Ito ka English mirror, oy. Ito mag-uol. So, kita rin naman sa title, guys. I love it when you come. Senorita, makeup tutorial. Señorita. Uy, may sundaan ka nun naman yun. So, wala may sundaan mga day. Nahurot na pangalan. Doon na to. So, kita naman yun, no? Senorita makeup tutorial. O, yung naman ko, Senorita. Senorita, day. Thank you, support. So, ako rin comment ka doon is si ang iyaan. So, ipakita siya na ko. Di na siya mapakita. O, niya na lang. So, okay, let's proceed. Char, English. Balik, uy, sabi ako ang ilok. Basta. So, nag-jacket ko karon no, wala ko na ingon nga pareha may James Charles. Char. Di ko yung anti-marag na ay mga something kailangan siya taguan. Hoy, di na siya chikinining na day ha. Kuha na siya. Katul-katul lang na siya. Before ta magsugod mga day, don't forget to subscribe. And pakituplok na po na ng bell, oy. Di mag-uul para ma-update mo sa akong mga next video. So mga day, atong first gamitan mga day. No siya. Hindi man siya mag-unoy, focus. No shine mattifier nga quick fix. Primer na siya day. Di mag-uul. Itong look karon mga day katong tigisa itong girl sa kuan sa Senorita si Camille Trans Caballero. Isa to Cabillo. Basta uy mga day. I'm going to use char English kayo si Mayor on poreless matte plus poreless normal to oily fit me foundation. So yes mga day in the shade 228. Di na ko siya shade ha. Actually, kanigid siya nga fit me. Ang ganan ako niya siya kay dugay kay siya mura siya matte jud. Ang matte man jud siya. Matte poreless o diba? Pak na pak yun yung coverage sa so, finish ang atong foundation mga day na set na siya taro. Nakuha na siya. Gulo-gulo! Blend na to siya day. So, next is bibili niyo your concealer. So, ang ganan ako ni sa nga bibilin is pakak with daw siya kanang murag matabunan jud mo mga kuan sore eyes. Sore eyes good. With the eye bags mga day. So ako magud kay Bilar jud ko permi. Sige. YouTube mga day. Oh my god, hugas di akong blender. Kanina lang sa Kanina lang bi. Wa pa hugas akong blender. So, nag-fix na siya. Okay, let's proceed to the next level. Ang ibutan ako next mga day is, since sa kwan yun siya, first video na ako yun siya no, hanggang karon, pila na ako nga video. Ang Nichido nga creamy glow ang shade. Actually, hindi ko siya gamiton mga day, kay baratura siya. Gamiton sa baratura. Actually, baratura mo gid siya, uy. 150 lang na siya mga day, so Watsons na ako napalo. Ang nabet na ko ani is, dagat siya sulod. Ito siya coverage, ana. So, ang atong gamiton nga press foundation, press powder, and Mark nga siya magkuan po ako. Mark Nude Matte Press Powder SPF 30. So, ang nakaganahan dyan, light medium ang shade mga dye. Ang ganahan dyan ako ni mga dye, ang yung kuan no is matte na matte gid siya. Bisan og magbuntag no, kapag ihapon ka dyan. Diba, epic kayo siya, bet na bet. Medyo pa inyong auntie no, karon. Ang atong kilay nga achieve mga day is kanang kuan. Senorita, yapon mga day. Senorita lagi pero ba sudan mga day kanon na akong nakaon karon. Na uy, may sudan day. Wala ko dan. So, murag ako, okay na ko niyang concealer. Ito nga na to concealer. Para mas, atong kilay mga days, magtindog lang siya nga murag normal. Ito nga na to siya, eyelash adhesive day siya mga day. So, 50 pesos lang naman siya mga day sa Shopee. Ay, 40 day mga day. So, nakakuan may code, no? O, nakalimutan ko sa mong code. Uy, pretty na, yung auntie.
okay na pa nga kilay. Medyo wala na ko senyorita. Char lang. So, mga guys, eye makeup na ta. Atong gamitan karon is sa Uncover 2 by Everblena. So, in the shade, as usual, wa siya pangalan, no? In the shade ka na. Ano na, medyo ito ang i-achieve ang beauty ni Kuan. Maring Camille. Wala, very pigmented. So, ang atong ibutang yapon, no, sa color, di sa lower line na is, mura yapon siya. Next is medyo yung ko ano, favorite din ako ni siya. I love the color of the glitter. And the shade is kani mga dye. So, kung na to ang medyo kamuton lang yun na to mga dye. Kay marag, indot din siya. Mas indot siya kamuton. Di mo siya mapanos, char lang. Okay mga dye, let's proceed to liquid eyeliner mga dye. So, I have this, saan na siya? Avon Extra Long Lasting Eyeline. I don't know the price. Sige, hatag na siya sa kuha. So, yes, mag-eyeliner ta. Uy, dito mag-ula. So mga dye, marag na-fix na nino, marag okay na ko sa kung eye makeup. Ko lang siya false eyelashes. So, proceed na ta sa nanyan na false eyelashes. Contour. I'm going to use contour of Nichido. So mga dye, since first video magyud na ako, no, mao gini nakita. Pahilis na yun siya, no. Kahit na pa sunod mga dye. Or mas hindi, mga sponsor di ha. Medyo dali ko madugay mga day sa akong suwang. So yes, mag-highlighter na tayo mga day. Kana yun ako favorite no mga day. So itong gamitin ng highlighter mga day is from Mark again, Avon, in the shade. Ay ba tayo? Dual glow mga day din. Ano na siya mga day? Okay siya, ganun ako ano siya sa kuan sa Mark is na siya highlighter. Kita mo na mga day. Na po siya pang contour. Ako makarry sa brush, mas gusto ko mo. So mga day, okay, marag okay na siya sa kuha nga look. Magkuha na ito mga day, ang ato lang ibutang is ang lipstick. So yes, so sa lipstick, mag-red ka, hindi mag-oil. From Mary Kay mga day, so bet na bet, ang shade niya is Midnight Red. So, mag-red na mga day. Kinakita ko sa video mo rin, marag naka-red lipstick si Kwan na ito. Uy, Maring Camille. Marag putok yung... marag ana yun yung lose mo. So, mga day, marag fix na kuan no, marag okay na kuan sa akong look. Ang ako lang na lang is ang pillow ka mga day. So, magbutang sa ako mga day pillow. Okay mga day, oo na, marag nataod din na ako ang false lashes mga day. Nataod din siya, di yun marag. So, ayusin nung nato tong hair mga day, no, para marag na tag-senyorita, marag tag-Camila ni mga day. I love it when you call me señorita. I wish I could pretend I did. I love it when you call me señorita. I wish I could pretend I did. And it's true, la la la, it's true, la la la. So yes mga day, so this is the finished product. So yes mga day, humana to ang finished look sa atong Señorita makeup tutorial mga day. So if you enjoyed this video, click like and share mga day sa mga friends kung natawa ka mga day, no? Medyo gibungot si Camille, no? Medyo gibungot si Camille karon kaya na-stress siya sa taping. So mga day, subscribe to my channel kung wala pa ka-subscribe. Don't forget to like. Oh yes mga day, so kung bago pa ka nga channel mga day, don't forget to subscribe to my channel o click lang po ng notification bell no mga day para ma-notified mo sa akong mga every upload. So magpa-shoutout tayo mga day. Butang i-comment na rin yung name diya mga day sa comment section down below. So yes mga day, bye. See you on my next video mga day. I love it when you call